Istorya ng pag-ibig na wagas. Istorya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Dear Uncle Tago, Tita Tanya at Chinita. pangarap ko po ang maging isang pulis. Ako po pala si Michael, mula sa Talipapa, Quezon City. Kumuha ako ng kurso na criminology at tinutulungan po ako ng aking girlfriend na si Disha. Di po siya ganun kaganda, pero matalino at mabait. Kaya siguro natitiis niya ang aking ugali. Umabot kami ng 2 taon. Siya po ang tagagawa ng aking mga projects at assignments, pati na research. Dahil kay Disha, malalaki po ang grades ko, Uncle at Tita. Matalino naman po ako. Tamad lang. Habang busy si Disha, dahil syempre nag-aaral pa po siya, tapos ginagawa pa niya yung mga projects ko. Ako naman ay iba ang kinabibisihan. At ganito po ang katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. Tagay pa, ako bahala. May pera ako ngayon eh. Nasusuka na ako. Kim, mukha dyan, tatagay pa tayo eh. Normal ba yung nasusuka kapag nakaka-2 bote na ng gin? Sa'yo normal, sa amin hindi yan. So may Ako ba eh, kahit ilang gin pa hindi ako nasusuka ba eh. Michael, buti hindi ka nawawanted sa jowa mo. May kainuman tayong babae, oh. Tapos, uy, umaano-ano pa sa inawa ka pa yung backlog mo. Ingay dyan. Step, okay ka lang dyan? Okay lang, enjoy naman ako dito sa paghawak ng kainito mo, Michael. Talaga. Tagay ko muna. Okay lang ha. Ayan. Inom ka na. Teka lang. Ay, gusto ko ikaw muna tapos ako para nag-lips to lips tayo sa baso. Ikaw muna. Ano ka ba? Kasi ganito, ako mauna. Tapos, inom ka. Ipapasa ko sa'yo. Iluwa mo. Ay, inom ako. Iluwa mo. Ay, sige, ipasa mo. Sa bibig mo. Ay! Sige. Sige. Inamin mo. Tapos,
Sa bibig mo lang, tapos ipasa mo sa bibig ko. Asin mo na. Bay, grabe naman yan, bay. Bay, ang avatar, bay, nagluwa-luwa, bay. Game! Sige, game. Hindi, ikaw inom, ipasa mo sa akin, ha? Ba't ikaw? Bay, naingit ako, bay, pasa mo rin sa akin. Ito na, isa pa. Sige nga, Ito na. Akin na. Ang bango ng hininga ko, di ba? Bango. Bay, grabe, bay. Bay, ginawang gargle ang beer, bay. Kim, nainggit ka, Kim. Nainggit ako kasi naalala ko siya eh. Ganyan din kami. Minumumugding ko din yung laway niya. Ay, naku, ayun na. Ayun na naman ito. Tomboy na to. Sandali. Ay, teka lang, tumatawag yung jowa ko. Diyan lang kayo, ha? Dahil lang. Hello? Hello, babe. Oh, ano yun? Ano yun? Tapos ko na yung ano mo. Yung... Rinig mo ba ako? Mahina eh. Ano yun? Hello? Rinig mo ako? Oo, narinig kita. Ano yun? Teka, lalipat lang ako ng bus mo, ha? Parang hina ng signal mo eh. Dito ako. Ito. Ayan. Hello? Dito. Yan. Oo. Asan ka ba? Bakit ang ingay dyan? Nag-group study kami. Group study, patingin lang. Ano? Ano na naman yan? Pinapakita mo dyan. Nagsusunog ako ng kilay para sa pag-aaral. Ayan o, kilay o. Pakita mo. Oh, ano ba? Bakit ba? Nagawa mo na ba lahat ng mga research ko, assignment ko? Sasabit na namin na Monday yun. Tapos ko na kasi yung thesis mo. Oh, tapos na. Salamat. Oh, I love you. Naku, I love you talaga. Bakit ba? Bakit puro no yan? Yan, Ayun o, tama o. Tama, puro noo ka. Puro noo. Kilay yan. Nagsusunog ako ng kilay. Nag-aaral nga kami. Pre, anong answer sa, number 5, letter B? Letter B? Tama ba? Letter B? Oh. Busy nga kami. Nag-aaral kami. Kaibigan mo, kung talagang nag-study kayo. Ano? Nakita tropa mo, yung mga kasama mo, tingnan mo kung study talaga yan. Ay, ikaw naman, wala ka namang tiwala sa akin eh. Ano naman tayo eh. Sige na, wala nga. Nagsusunog ako ng kilay. Sige, basta gawa na, babe, ha? Huwag ka na mag-alala, huwag na ma-stress. Natapos ko na lahat. Maging, perfect na yung pagkakagawa ko ng thesis mo. Oo nga, hindi kami, basta promise, hindi kami umiinom dito. Nag-aaral lang kami. Ha? Hindi kami umiinom. Promise. Promise, ha? Oo. Wala kang kasamang babae dyan, patingin nga. Wala nga. Isang Wala nga akong kasamang babae. Wala nga. Ang tigas naman ng ulo mo. Sige na kayo Pre, ang answer sa number 8, pre. Ano? Letter D yung number 8. Sige na. Busy kami, ha? Bye-bye. Sige, bye, babe. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Oh, di ba? Sabi ko naman sa inyo. Ay, Steph, okay ka lang? Okay lang ako. Sino ba yun? Sabi mo single ka, may girlfriend ka pala. Ex ko yun. Ex mo? Anong, so ginagamit mo lang ba siya? Oo, Nagagawa syempre. ng thesis? Syempre, So kasi- ginagamit mo din ako? O gusto mo akong ikaw yung gamitin mahal ko. ngayon? Gusto ko itang gamitin ngayon. Ikaw yung mahal ko. Michael, gusto mo ibp kita? Kasi di ba nursing ako? Bye. Pwede mapabipi din dyan, bye. Ay, okay, ako na yung Oh, sige, braso beep mo. muna, dali. Michael, okay. Ito kasi, kailangan ko ng maraming testingan eh. Teka. Doon tayo magbipi sa loob, wag dito. Brother, doon muna kami sa loob, ha? Grabe, bye. Isa lang. Oh, sige. Doon mo ako ibipi sana. Sige.
Ano, okay ba? Normal ba ang dugo Okay, ko? normal. Bong, gusto mo rin, Bong? Wag na ba? Magagaling sa Michael ba? Sige. Kim. Huy, Kim! Natulog ka na, ha? Huwag niyo akong gisingin. Ganda ng panaginip ko eh. Tulog ka na sa CR, Kim! Sige na, Ganda ng panaginip. Tara na. Sige. Tara na, muna na kami doon, ha? Stephanie, kanino ka lang, ha? Kanino ka lang? Sagot! Kay Michael lang. Ikaw kanino lang. Kay Steph lang. Si Pepo ako, Angkol at Tita sa piling ni Disha. Pagpasok ko po ng school, halos kumpleto na lahat ng mga pangangailangan ko. Kahit nga gamit sa school, siya pa nagpo-provide sa akin eh. Wala namang kalam-alam si Disha sa aking mga ginagawa, pati na ang aking mga magulang sa probinsya. Malaki naman yung mga grades ko kaya nothing to worry about. Pero sadyang may hangganan ang lahat. Kaya nga, gusto ko para maging malaya ka na, alam lagi lang ako sumusuporta kung saan ka masaya, doon ka na kay Steph. Saan ba nanggagaling yan? Sino ba nagsabi ng Steph na hindi ko kakilala yan? Yung kumari mo na namang chismosa. Iharap mo sa akin yan. Magsasampaling ko yan. Naalala mo nung magka-video call tayo? Tinatanong ko lang nun kung nasaan ka, group study ba talaga yun. Pero ang totoo, alam ko naman na kung nasaan ka. Yan ang hirap. Gusto ko lang malaman kung nagsisinungaling ka. Yan ang hirap sa'yo, Disha. Nag-aaral yung tao, pagbibintangan mo ako. Ay, hindi naman ako. Michael, makinig ka. Hindi, mahal. Hindi naman ako galit eh. Ito nga, binibigay ko nga yung kalayaan para sa'yo. Kasi ayokong ma-stress ka. Bakit? May iba ka na? Ha? May ibang lalaki ka kaya hihiwalayin mo ako? Michael, ikaw lang ang mahal ko, alam mo yan. Habang buhay, sa'yo lang ako kahit nga hindi na tayo eh. Mahal na mahal pa din kita eh. Pero gusto ko lang ibigay yung kalayaan mo para maging masaya ka sa Hindi naman ako nagkikipag-iwalay sa'yo ah. Hindi nga, ako na nga yung nagpaparaya eh. Kasi alam ko naman na yung tungkol kay Steph eh. Hindi nga totoo yun. Alam ko yun. Sinabi sa akin ni Kim, yung tomboy mong tropa. Magkakasama kayo nun eh. Kala mo lang tulog siya pero naka-record lahat ng usapan nyo. Pero hindi ako galit, Michael. Pinapalaya kita kasi ang Tanungin mo si Aljon. Barkada ko yun, di ba? Nandun si Aljon, nandun si Rizalde, nandun sila. Alam mo, wag na tayo magtanungan. Andun si Jake. Michael, kahit umamin ka sa akin, hindi naman ako magagalit eh. Tanggap ko yun. Alam mo ba? Wala akong aaminin dahil hindi naman totoo. Huwag ka naman sumigaw kasi nahiraman ako. Ang tunay na pagmamahal kasi nagpaparaya eh. Kaya pinaparaya kita kasi mahal na mahal kita. At Michael, kung isang araw maisip mo na balikan ako, andito pa rin ako. Maghihintay ako sa'yo. Bakit kita iiwalayan tapos babalikan? Alam mo naman ako, kilala mo ako, di ba? Michael? Lahat ng mga naging past girlfriends ko, pag ex na yun, hindi na ako babalik dun. Kaya ba't huwag na lang tayo mag-iwalay kung ayaw mong mawala ako sa buhay mo. Ikaw rin, manghihinayang ka, magiging pulis ako. Sayang. Di ba? Ikaw rin. Paano na lang pag naging general ako, wala ka na sa buhay ko. Okay lang kasi masaya ako kapag naabot mo yung mga pangarap mo na yan. Pero Michael, mas masaya ako kung magiging malaya ka na. Para hindi ka na masaktan, hindi ka na mahirapan, para hindi ka na mababae. Para hindi ka na magsinungaling sa akin kasi alam ko nahirapan ka magsinungaling eh.
Ayokong nalilito ka. Pag chinat kita kung nasan ka, sinasabi mo iba. Ayoko nang nagdadahilan Hindi ka. nga totoo yun. Ang tigas ng ulo mo Huwag ka eh. naman magaling sa akin. Mahal na mahal kita eh. Maghihintay ako dito. Michael, huwag ka magalit. Promise para sa'yo lahat ng to, kaya sige na. Ang tigas talaga ng ulo mo. Sabi ko sa'yo, walang... ayoko. O sige, pero yan ang gusto mo. Sige. Sige. Bye, Michael. Hiwalay na lang tayo kung yan ang gusto mo. Bye, Michael. Yan ang gusto mo, ha? Wala nang bawian yan. Michael. Pag ako naging pulis. Michael, kasi- masakit to, pero sana pag hindi ka na babaero, balikan mo ko, ah. Hindi Pagka-loyal yan ka totoo, na. puro chismis lang yan. Pero kung ayaw mo na sa Mahal akin, kita, Michael. kung ayaw mo, di sige. Mag-ingat ka na lang din. Sana maging maligaya ka sa buhay mo. Mahal kita, ah. Galingan mo magpulis, ah. Hindi mo ko mahal. Ako ang unang papalakpak sa'yo pag naging general ka na. Hindi mo ko mahal. Bye, Michael. Sige, bye. Somebody told me you were leaving. I didn't know. Tuluyan na nga akong hiniwalayan ni Disha ang kolatita. At para naman di ako mapahiya sa barkada, ay sinabi kong ako mismo ang nakipag-break sa kanya. Siyempre, may pride ako eh. Nawala na rin si Steph sa aking buhay dahil nagkaroon ito ng bagong jowa na isang varsity ng basketball team. Makalipas ang 5 taon, may mga naging trabaho na mga tropa ko, pati mga classmates ko. Habang ako po ay nahinto sa pag-aaral dahil hindi na kinaya ng aking mga magulang. Kaya napilitan po akong mamasukan bilang isang security guard o SG sa 7-Eleven. At sa di inaasang pagkakataon ay nakita kaming muli ni Disha. Babe, magpapa-load lang ako ng Gcash, ha? Okay, babe. Ito, babe, ha? Babe, meron ka ba, pwede ka ba makahiram? Wala kasi akong cash. Pwede makahiram ng buo na 15K, buo. Buo na. Babe, magkape ka muna dun, babe. Mukhang... Sige na, babe. Punta ka na dun, babe. Kahit 1.5, babe. Buo na 1.5. Sige, babe. Oh, Sige. ito, babe. Hi! Hi. Michael? Disha? Michael? Disha? Michael! Disha? Kumusta ka na? Michael, man in uniform ka na. I'm so proud of you. Michael, natupad na ang pangarap mo. Oo. Kaso nga lang, di ako pulis. Pulis ako, pero pulis sa gate. Pero... Disha, nakita tayo muli. Tinadhana ba tayo? Ay, Pulis pa rin naman ako eh. Sa gate Proud nga na lang. proud ako. PSG, pulis sa gate. proud na proud ako sa'yo. Uy, ano ka ba? Huwag mo mamaliitin yung police sa gate. Ano yung nakaka-proud yan? Pero ano, Proud ako sa'yo. Natapos mo lahat. wala, hindi nga ako naging pulis eh. Pero ano, may chance pa ba tayo? Ay, Ay, ano yun? Bastos mo naman. Ay, engaged na ako eh. engage ka na? Ay, sorry.
Engaged ka na? Engaged na ako. Pasensya ka na. At papakilala kita sa mapapangasawa ko. Andun si Babe sa Raptor. Huwag na. Tara. Sa inyo pala yung Raptor na yan. Michael, proud ako sa'yo. Natupad mo yung pangarap mo. May family ka na ba? Wala eh. Congratulations. Salamat. Sana maging happy ka. Happy naman ako. Happy ako at happy ako para sa'yo. Ingat ka lagi. Sige. Sige. May Gcash kayo? Sige. Wala. Offline na Wala, naman. offline. Lahat na lang offline. We can jump into